Call tayo. Ngayon, upon checking, meron, wala. Yan, ito 5 ampere. Tapos ang nakasulat dito is terminal. Ito, sira. Tanggalin natin ito. Yan, palitan natin. Ayan, putol lang. Ito na yung pamalit. Saksak natin dito. Tingnan natin kung may voltahe na. Meron. Yan yung supply eh. Meron. Okay na. Try mo dyan. Ayan, okay na. Charging na. NMAX V2.